Wow, look. Charcoal burger. What kind of charcoal burger is this? It's like burnt. Kubo, pata, talaba, seafoods at iba pa. Dito kami sa Pototan, BrGy, Tuburan. So this way papasok. May papasok lang siya ng konti. Ha? Ano? Kalian? Ano? Ito na kami. Agod! Kakaangkas sa motor. So native yung place. Ano ta? Yung hapon. Hello. Order na kami. Hindi na kubo. May ano daw, ito pa lang yung pinaka-entrance. So, dito daw yung kubo. Kubo. So, we do not have Wi-Fi. Talk to each other. So, maganda. Tukay mo lang to kami to sa place. Diri ko nata sa una, diri yun. Handa. Wow! Pwede kang mag-picture. Pwede ba pa? Pwede na yan. Akit ka na yan sa taas. Pwede ka. Hindi magpa-picture lang. Hanggang doon. Balik. Eh, mag-order na kami. So, kasama namin ang classmate. Pugi Rafe. My daughter, my sister, and syempre, ako. So, alam na yung gutom. Naunang kumuha ng pinggan. Ang sarap ng hangin. Nasa, ano siya kasi. Yan. Nasa bukid. So, ang kanilang sutanghon gisado, seafood. Our burger. Yeah. Ano ba itong isa? So, may kulang pa na isa. Yeah, ang sarap. Happy Mother's Day. Yeah.
nakita ko lang mami dito. Yun yung naging Wow, one look. idea. Charcoal burger. What kind of chocolate burger is See? this? Like burnt? So, ginabi na kami dito. Pakso lang lang ang party pounder. 140 na yan. Karne yan. Mga puro lang yun. So, hindi na namin nakayanan lahat. For takeout na lang yung isa. Super busog.